Hello po sa inyong lahat mga kababayan, muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. Ngayon naman ay dadako na tayo sa semifinal round at bago tayo dumako sa game na ating i-analyze ay atin munang i-review ang mga naging scores sa quarterfinal round. So si Firouzja inubo si Rodwiz in a score of 7-2, Naroditsky nanalo kay Taher in a score of 7-4, Carlsen nanalo kay Mamedov in a score of 7-2, at si Tang ay nanaig kay Sarana in a score of 6.5-1.5. At ito naman ang kanilang pairing ngayon. Ayan, sa semifinal round, Naroditsky versus Firouzja, Carlsen versus Tang. Okay, so pinaghiwalay ko na yung game niyan para mas lalo nating malubos ang pag-a-analyze. So unahin nating i-analyze ang kay Naroditsky versus Firouzja. Ayan. Okay, at ang napili kong pinaka-the best game nila sa match ay ang game number 3. Sa mga hindi pa nakakapanood ng games na na-analyze natin sa torneyong ito, ay makikita nyo po ang links sa description below. Okay, so tinan na kagad natin. Firouzja played d4, Naroditsky played knight f6, c4, g6, knight c3, so approaching Grunfeld or King's Indian, nag-bishop g7, e4, so King's Indian defense na ito, d6, knight f3, classical variation, nag-castle, bishop e2, nag-e5, nag-d5. Ayan, so ito yung tinatawag natin na King's Indian classical close variation. At dito ay nag-a5, so ano idea ng a5 para maka-knight a6, then knight c5 at wala nang iistorbong b4 pa kapag yung knight ay nasa c5 na. So yun po ang idea niyan. Then nag-bishop g5, so develop lang, may pressure sa knight sa f6. Knight a6, so tuloy lang sa pag-develop. Knight d2, ayan ang interesting idea dyan. So kapag nag-knight d2 kagad, may mga idea to play g4, h4, ayan ang mga paparating na idea. Then nag-knight c5 and then early protection din sa e4 kasi nga mag-knight c5, may pressure sa white's e4 pawn. At dito ay nag-g4, ayan na nga. So ito yung tinatawag natin na Makogonov idea. Si Makogonov kasi nag-g4 para manatiling yung dark squared fianchetto bishop ay mabad. Kasi ang pag-asa ng dark square bishop para maging good ay maka F5. Yan naman ang preparation ng Makogonov variation. Mag-G4, then rook G1, G takes F5 at mairita yung bishop sa G7 kung magtatangka yung black na ma-open via F5. So yan po ang idea ha. So dito, nag-C6. Talagang nag-C6 talaga yan para at least mayroong contact sa or may pressure kagad ng white sa D5, maka B5, mga ganyang bato, may mga ganyan, idea ni Kasparov nung araw. Then dito, nag-H4. Then nag-A4. Ayan ang maagang hatid na novelty ni Naroditsky. Kasi ito nangyari na noong 1995 ang ginawa ay Queen B6 at naipanalo ng Black. Okay, pero tingnan natin ang new idea na A4 ni Naroditsky at dito ay nag-A3. So yan naman daw ay alanganing tira kasi na-weak yung B3 square. Dito raw ang mas mainam ay Bishop E3, balik na lang. So para maka G5 na and maka H5. So yan ang idea ng Makogonov eh. Yung magdi G5 tapos magi H5. Ayan, tapos mas importante itong dark squared fianchetto bishop ay manatiling close since ang black ay naka E5 na, committed na. Okay, so balik tayo. Ang ginawa ay A3. Ayan, na-weak ang B3 square at dito ay nag Queen A5. Ayan na, so naka-penetrate na kagad ng magandang square ang queen, pero dito mas mainam daw ay Queen B6 according to computer engine. So dito, Queen A5, maganda rin naman. May pressure kagad sa knight sa C3 at dito nag-Queen C2. Ito kasing Queen A5, nagbibigay ng pressure sa knight. Especially, syempre, nakapin din sa king sa E1. So may function yan kapag nabuksan na yung dark square bishop, nakaready na yung Queen A5. At dito, nag-Bishop D7, nag-F3. So para pagtibayin lang yung G4. Ayan, so yan talaga, ang idea naman yung F3 na yan, structure naman na na-derive mula sa King's Indian Samish. Okay, yung Samish kasi lagi naka F3 yun eh. Then nag-C takes D5 na at dito ay nag-E takes D5. E ang pinang-capture ni Firouzja. So yan daw ay bad move. So mas maigi raw dito ay C takes D5 na lang. And then pagpalagay na mag-B5 ang black, marahil nape-pressure si Firouzja sa paparating na B5 eh. Isa kasi yan sa malakas na attacking ideas ng black sa King's Indian, yung B5. So dito, bababa lang daw, Bishop E3, Rook FB8, then King F2. Okay, so dito, ang evaluation ng computer ay equal to slightly better lang sa black. Okay, so matagal-tagal pang laban yan. Pero tingnan nyo nangyari. Ang ginawa kasi, E takes D5 at dito ay hindi talaga pinakawalan ni Naroditsky ang good move. Ano kaya yung good move na yon? Ibigay ko sa inyo, early puzzle tayo. Bigyan ko kayo ng kaunting segundo para maipose at sa ilang sandali lamang ay itutuloy na kagad natin. Start!
Maraming salamat at dito ay nagkaroon ng pagkakataon na mabuksan ang dark squared fianchetto bishop. So good move yung e4. Sacrifice yan pero importante kasi mabuhay yung bishop para talagang kumbaga may pressure na kagad sa knight sa c3. So dito ang ginawa, bishop takes f6 pero liwanagin natin, okay? So isa-isahin natin. Halimbawa, itong sacrifice pawn, ang ipang capture ay f. F takes e4, meron kasing knight takes g4. Okay? So may bawi din naman and then plus nabuksan na yung dark square bishop, then mamaya may good square pa sa e5 para sa knight. Usually, yung e5 square, theoretically, talagang yung knight nilalagay dyan sa e5 para mas lalong tumibay ang pagkapwesto. Okay? So dito, bishop takes g4, bishop takes g4, wala. Dito talagang clear advantage, positional clear advantage ang black kasi nasa kanya pa ang bishop pair. Okay? So balik tayo. Isa pang paglilinaw, halimbawa kung ang ipang capture ay knight d takes e4, merong knight f takes e4, f takes e4, rook fe8. Ayan. So pagpapahinog lang para mamaya tagpasin ng e4, pero pahinog lang muna. Okay, so dito 1 pawn daw ng black, pero tingnan nyo naman ang pressure. Ang king nasa gitna, tapos since committed na ng g4 and h4, kung magkakasel dito, medyo exposed na ang white king. Yan ang drawback niyan. Grabe, ang galing, no? So, biruin nyo, bullet na yan, nakakabato pa ng mga ganyang good move. Then dito, isa pa ay knight c takes e4. Mayroon daw knight c takes e4, f takes e4, then knight takes g4. Okay? So bawi na ang sinacrifice plus open ang diagonal and then maganda pa yung e5 square. Nako, talagang ano na yan, decisive advantage for black pag ganyan ang pinili. So dito, na-realize yan ni Firouzja. Tinagpas na niya yung knight para makabawas-bawas. Then nag-bishop takes f6, knight d takes e4, knight takes e4, f takes e4. So dito, lumalabas, lamang ng isang pawn ang white. Pero ang drawback naman or ang compensation naman ng black, nasa kanya ang bishop pair and then expose ang white king. Okay, so dito, may ibinato na naman na napakalakas na idea si Naroditsky, sang-ayon talaga ang computer engine. Ibigay ko uli sa inyo, bigyan ko kayo na kaunting segundo para maipost at sa ilang sandali lamang ay itutuloy na kagad natin. Start! Maraming salamat, ang ginawa ay B5. Talagang grabe. Gusto talagang buksan ng buksan ang posisyon hanggang sa ma-pressure ang puti. So ang ganda ng B5. So ang ginawa dito ni Firouzja, nag-C takes B5, then nag-Rook AC8. Yan ang purpose niyan. Para talagang umapoy ang pressure sa knight sa C3. Ang daming binigay na po, no? Then dito, nag-Rook H3 para kahit pa paano magamit na yung passive rook sa H1. Ayan, depensa sa knight sa C3. At dito, nag-rook FE8 lang. So, puro pagpapahinog lang, no? Pero intact pa rin naman ang pressure. Yun nga lang dito, may mas malakas sana na talagang iindahin ng puti. H5 ang mas malakas. Kasi kakapture na yan, eh. So, basically, hindi pwedeng capturein kasi nga, ayun, nakapin ang rook sa H3. Hindi naman pwede mag-rook G3. May hataw ng bishop takes H4, naku po. Mapipin pa yung rook. Tagos hanggang sa king. So, paki-imagine nyo na lang po. So, yung H5 ang mas malakas. Talagang direct kagad ang impact niyan. Pero dito, nag-rook FE8 and then nag-queen D2 para makaiwas na sa C-file and then kahit pa paano ma-stop yung malakas na pin. Then, nag-queen B6. Ayun, no? May sundot naman sa G1. So, yan ang pag-play ng bullet. So, kung masundot ka sa mga threat-threat, mas maganda, mas makaubos oras sa kalaban. Pero dito, may mas mainam daw, H5 pa rin. Pag nakita yung H5, nako po, ang hirap niyan. Kasi, kakapture na eh. H takes G4, pag hindi pinansin, pag dined ma lang, eh black naman ang kakapture. Ang tindi ng impact talaga niyan. Pero dito, nag-queen B6, may sundot sa G1, and then nag-castle na. Ayan, para maiiwas na ang white king sa mga delikadong sitwasyon. And then dito, nag-bishop takes B5. Okay, another good move. Pero dito, may mas malakas na good move. Okay, rook takes E4. Okay, so yan daw ang mas mataas ang value ng pagkalamang. Pero itong bishop takes B5, enough na rin to. Then, nag-bishop takes B5, queen takes B5. So, hindi pwedeng capturein po ha. Ayan, para sa mga taga-panood natin beginners, nakapin. So, king B1, iwas muna. So, kakapturein na yung queen, nag-queen B3. Ayan, para talagang pang-diinan. Ayan, no? Di makaalis yung knight pa rin kasi nga, nakapin naman yung rook sa H3. At dito, nag-rook C1, additional support sa knight sa C3. At dito, may simple lang pero ang tindi ng good move na yon. Ano kaya yon? Bigyan ko kayo na kaunting segundo at sa ilang sandali lamang, itutuloy ka agad natin. Start!
Maraming salamat. Ang ginawa ay Rook B8. Grabe, pang diinan talaga, oh. Ang idea, Queen takes A3. Pipitasin lang yung pawn sa A3. Hindi pa rin makapalag yung knight na kapin ang rook sa H3. Okay, so dito, nag G5, Bishop G7, atras lang, maintain lang, Rook D3. Ayun. So, ito, pwede nang alisin yung knight. Kasi may depensa na yung rook sa D3. Yun nga lang, pinitas lang. Queen takes A3. Kasi wala namang aalisan yung knight na pwedeng makapagbigay ng malakas na atake sa black. So, okay lang. And then, ang ginawa dito, Queen C2. Okay, baka merong nag-iisip sa inyo, eh coach, bakit hindi na lang mag-knight B5? Ayan o, may threat sa queen sa A3 ah. Mayroon kasing queen takes B2. Ayan, so queen takes B2, bishop takes B2, king takes B2, rook takes B5 check, king A3, and then rook takes E4. Okay, so mauubos. Ayan, ang dami naka-threat. Weak ang D5, weak ang H4. So, yan po ang mangyayari dyan. So, decisive advantage na rin ng black sa endgame. Rook and pawn endgame. So, kaya dito, nag-queen C2 na lang. So, ang idea, magda knight takes A4 and then at the same time, may atake pa sa queen sa A3. At dito, nagsimple lang. Queen B4. Okay, tindi ng queen B4. And then, nag-king A2. Kasi yung queen B4 ang idea, ito na, mag A3 na. Mas lalong didiin na ng pressure sa B2. So, dito, nag-king A2, nag-rook EC8. Talaga niloadan ng matinding pressure ang knight sa C3. Then, nag-rook D1. Nag-queen C4 check. King A1. Paki-guess nyo dito ang huling ibinato ni Naroditsky at naparesign si Firouzja. Okay, so bigyan ko kayo ng kaunting segundo at sa ilang sandali lamang ay itutuloy na kagad natin. Start! Maraming salamat! A3. Tapos ang laban. Okay, so wala na eh. Pag nag-B takes A3, ayan o, may bishop takes. Wala na rin. Okay, fatal coming na. Ngayon, pag hindi naman pinansin ng pawn sa A3, black naman ang kakapture sa B2. Kaya dito, nag-resign na lang talaga si Firouzja. At ang kanilang naging final score sa kanilang match, eto po. Ayan, grabe, tinambakan ni Naroditsky. Malakas pala talaga itong si Naroditsky kasi ito, ano to eh, isa sa mga siga ito sa bullet eh, sa chess.com. Naroditsky, talaga palang malupit. Biro nyo, di pinaporma si Firouzja, oh. Ang tindi, no? Grabe, talagang karamihan ng bato niya, mabibilis, tapos precise. Bullet yan, ha? Ang bibigat ng binato niya, oh. So, yan po ang nangyari sa laban between Naroditsky and Firouzja. Okay, so isusunod natin sa ating next video, ang laban naman ni Carlsen versus isa pa sa mga halimaw sa bullet, si Andrew Tang. Kilalang kilala yan. Sa Lichess naman nakilala yan si Andrew Tang. Okay, so abangan nyo po yan. Maraming salamat po muli. Sana natuto kayo sa game na ito. At kung kayo ay natuto, please like and share the video. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo at click nyo notification bell na all para lahat ng ating mga bagong videos ay ma-update kaagad kayo. Salamat po sa inyong patuloy na pag-suporta at pag-subaybay sa ating YouTube Chess Channel at sa ating Facebook page na RMT Music and Chess. Muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. God willing ay magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos.